Para po sa sports, inaprubahan po ni Governor Cecil na magkaroon tayo ng another major sporting events on April 11 to 25. Ito yung tinatawag nila na Little League Philippine Series National Finals para sa softball at saka sa basketball. So, magkakaroon ulit tayo ng bisita ng mga bata. Maglalaro sila dito sa atin. So, since ready naman na yung ating mga baseball diamonds at saka yung softball diamonds natin, so, kayang-kaya na natin i-host yung national finals ng Philippine Series. Ito yung 17 below. 17 years below. So ito yung league na kinabibilangan ni Jeric Flores kung saan siya na-discover. So sa Panawan doon nila nakita kasi si Jeric noon eh. Kaya siya kinuha sa national team para makapaglaro sa Japan with the Philippine team. So ngayon, dito mangyayari sa atin yung national final. So I just hope na yung PABA, yung governing body ng baseball at saka softball, makakita ulit ng mga atleta dito sa Ilocos Norte na magiging part ng national team at magko-compete din abroad. Ito yung first time na magaganap ito sa Ilocos Norte, ma'am. Yung Philippine Series National Championship, first time. Pero we already hosted yung yung regional, yung North Luzon Regional. Hinost na natin yon. So ngayon, dahil maganda naman yung kinalabasan, sabi nila, at saka dahil alam nila na maganda yung mga diamonds natin nung palarong pambansa, kaya na-encourage ang Little League Philippines na dito sa atin gawin. Actually, marami silang pinagpilian. Usually, si Ilagan City ang nag-host nun palagi. Kaya lang, nakita nila na siguro may potential naman daw tayo to host. Kaya sila nag-offer sa atin.